Samantala, laganap ang isyu ngayon ng mga kandidato na gumagamit ng mga sikat na kanta bilang campaign jingle. Bagamat may mga pagkakataon na hinahayaan ito, maraming umaalmang local artist ngayon na ang ginagamit ang kanilang awitin ng walang pahintulot. Ang practice na ito, mariing kinondena ng COMELEC at hinikayat ang mga singer at artist na magreklamo kapag naranasan ito. Ano nga ba ang paglabag dito ng kandidato? Alamin sa report na ito. Isa sa mga bagay na nais makita ng marami sa isang kandidato ay ang pamumuno nito sa salita at gawa o leading by example. Ibig sabihin, kung ano ang ipinangako sa kampanya at mga advokasiyang ikinakampanya niya, ay ganun din ang nakikitang ginagawa niya. Kaya naman, marami ang nagtaas kilay sa mga kandidato na napapabalita na gumagamit ng mga sikat na kanta bilang kanilang campaign jingles nang walang pahintulot sa may-ari ng musika na lumikha nito. May ilang artist kasi na umalma sa paggamit ng kanilang mga awitin. Isa na riyan ang pagpapatugtog ng awiting R&B ng rapper na si Omar Manzano o mas kilala bilang Omar Balio sa proclamation rally ni Pastor Apollo Kibuloy. Matapos sa magmamahal sinagawa, hindi kanya ililigaw sa taong hindi bibitaw, tama ang sisigaw. Ito ay agad namang inalmahan ng rapper at sinabing wala siyang kinalaman dito at ginamit ito ng walang pahintulot mula sa kanya. Ganito rin ang karanasan ng bandang Lola Amor kung saan ginamit ang hit song ng banda na Raining in Manila bilang campaign jingle sa pangangampanya. Paglilinaw ng banda, hindi sila mag-e-endorso ng kandidato na hindi nakaayon ng paniniwala sa kanila at hindi nila alam ang plataforma. Patama ni Omar Balio hindi pa raw nauupo sa pwesto ay mistulang magnanakaw na ang mga ito. Ayon kasi sa batas, ang paggamit ng anumang likhang sining, gaya ng kanta, tula o video ng walang pahintulot ay pagnanakaw na maituturing mula sa orihinal na artista o tinatawag na copyright infringement. Ito ay isang uri ng paglabag sa Intellectual Property Code Section 217 at 218. Ang sinumang mapapatunayang gumawa nito ay maaaring pagbayarin ng multa mula 50,000 hanggang 1.5 million pesos. Maaari rin itong makulong ng 1 hanggang 9 na taon, depende sa bigat ng kasalanan. Mariing kinokondena ng Commission on Elections ang mga ganitong practice at ayon sa ahensya, maituturing ito bilang illegal campaign propaganda. Hinikayat din ni COMELEC Chairman George Garcia ang mga singer at musikero na maghain ng reklamo laban sa mga kandidato o partido na gumagawa nito dahil mula rito at saka lamang pwedeng umaksyon ang COMELEC. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!